Nandun si Prince kanina. Medyo may talgag po talaga eh. Nakikita mo sarili mo? Oo, ano ka yan? Pakikita sa video namin ko. Hindi yan makakatakas. Titirahin mo muna yung laganat. Ano nga? Meron kaming baong ano dyan eh, 6-pack. Dry. Yun. Sa amin, napuntahan to. Ngayon lang kayo nakapunta.